Kalinga, papunta po tayo ngayon kina Janelle. Kukumustahin po natin at meron po tayong blessing ulit para kina Janelle mga kalingap. Ay, Janelle! Ay, kamusta? O ano yung dala mo? Kuha po ko ng ulit. Sayang din po kasi dagdag din po sa amin. Dagdag sa? Dahil po makatipid tapos dagdag ng ulam. Para makatipid. Opo. Pasok po. Wow, ganda po ng bahay. Mga kalingap, matutuloy na po itong ribbon cutting. Pasok po. Kasi busy din Janelle. Ang dami mong exam, ano? Sa examination po kami. Kaya mag-review din. Kung ano, Opo po kayo. Pwede. okay lang. Sige, salamat. Kamusta na? Ayos lang naman po. Kasi dati ang ano nito, Karton. dati ang bahay niya, karton lang. Opo. Tapos trapal sa harap. Medyo na, kaya minsan pumupunta din po ang klase ko, nahihiya ako kasi ganun mo yung bahay ko. Pero ngayon, Welcome na. welcome na. Welcome na welcome sir pumunta dito ang klase. Nung bagyo nga po meron pa akong klaseng pinatulog dito kasi sabi niya. yung may pinatulog ka ng classmate mo dito? Opo. Ano yung babae lalaki? Babae po. O syempre, no? Kapit bahay lang nun po. Kasi, Kaso po, delikado may bagyo, no? opo, kaya po pinatulog ko na dito kasi Oh. medyo hindi na sila kasya dun sa bahay nila. Kaya, Sikip na? opo. Hanggang ngayon, andito pa rin siya. Opo, kaso ngayon, wala po siya ngayon. Talaga? Opo. Pinatuloy mo? O ano sabi ng magulang? Natutuwa po. Oo. Ang grabe. Yung best friend na Nice best friend. Best friend mo talagang mabait naman. kababata ko. Kababata mo. Opo. Dapat pray lagi kung ano man, kung sino man tao yung tutulungan mo. Ano? Na nga po ako ng bagyo na medyo kinakabahan ako baka. Pero, hindi na. Baka mag-iba. Magigiba yan. Kasama po natin si si Aylan. Siyempre po yung yung nakaraan po, maliit pa lang po yung bahay ko nung may bagyo din po. Buti nga po, hindi po masyadong nasira yung karton. Nung kanya pa po ninyo ako masyadong Buti nga, wala nun malalakas na bagyo. opo. Kaya hindi mo ako, medyo makabado pa rin po. Pa rin po. Kapag may Oo. bagyo. Kumusta man dito, Dick, safe ka naman. Safe ka man kasi may mga pinto na, Kaya lang ilang. Yan, magbigay kami ng allowance. Bakit din niyo po kasama si Kuya Robin? Si Kuya Robin. Kasi ito ang kasama ko. Si Kuya Robin, may ginagawa ata. Baka busy. At bibigay ako ulit ng allowance. Kumusta yung allowance? Nakatulong naman yung send natin sa GCash. Opo. Thank you po pala din yung Thank you po din sa padala ng 1K. Sabi ko okay. ako 300 lang kahit 300 lang. Tinagdaman niyo na ako. Meron kasing allowance talaga na binibigay sa'yo si Tita Opi. Hanggang ngayon, hindi ka nakakalimutan ng yan. Thank you po. Kasi wala na itong nanay, wala nang nanay. Tsaka, yung tatay niya nagtatrabaho sa malayo. Umuwi po yun nung nakaraan. Nung bagay din po, nandito siya. Nag-stop po yung trabaho nila dun at po. May bagyo po. Kaya umuwi muna po sila dito. Nung kapatid niya po. Kasama niya po yung tito ko po. Tapos umuwi po sila dito. Sabi ko ay, kailan na ribbon cutting? Malapit na. Malapit na. Nagka-chat ko na si Kuya Bal. Nag-ano lang ng, siyempre, ng tamang oras. Yan. At mariribbon cutting na din ito. At, kumusta yung pag-aaral? Ayos lang. Ayos lang. Medyo Kumusta yung mga manliligaw?
Ay, yung stop na daw, stop. Bakit? Stop na po. Nag-stop na yung maliligaw? Oh. Ba't ka naiyak? Wala. Naiyak si Janelle. Ba't nag-stop? Ano po? Oo. Ewan ko, hindi ko alam. Nag-stop na kasi di mo sinasagot. Oo. Ano? Dapat, yan tama, study first. Yan, isa po yan sa, din natin si, study first. Dapat, kung naliligaw, huwag mo na lang paliugawin kung diba? Kasi di ka pa naman, wala pa naman ata sa plano mo mag-boyfriend, no? Opo. Ka lang, ma-focus. Oo, focus na lang sa... Parang yung step by goal number 1 sa pag-aaral muna, sa career muna. Pag okay na yung career mo, go na. Pwede. Oo. Kailangan mo lang makatulong sa akin. Sa wala. Oo, si papa niya. Papa mo na lang yung mo dito, yan, no? Kumusta mo yung work doon ni papa mo? Ano man po, ayos lang. Medyo mababa din daw po ang sweldo. Mababa talaga, kahit nasa Maynila. Kumusta nakakapagpadala man siya na ang Ano lang po, pag yung may sobra lang po sa sa errand. Kagaya Kasi ng meron din po siya ng gastos. Siyempre po, may Pagkain. mamahal daw po yung pagkain. Tapos, yan, nagsishare na lang din po sila minsan. Yung kasama niyo po. Magbigay mo na ako sa iyo nung allowance mo for the month. Kumusta yung financial? Okay naman, marunong ka naman mag-budget kasi dalaga ka na. Galing yan kay Tita Oki ulit. Hindi ko lang binibigay ng isa. Baka sa Webes, no? Sa Webes, pwede na tayong mag-ribbon cutting. Nakakaya. Sa Webes. Medyo naiiyak kay Kuya Bal. Kasi, Mabait yun. napapanood ko lang po, tapos nakikita ko na siya. So, Mabait yun. Virgin Spirit. Tsaka, kumusta naman? Presko dito, presko? malamig po dito. Malamig sa baba. Pero sa taas. Tataas din po. Sa taas din. Pag maulan. Kasi second floor to pag maulan. Pero pag tig-init, mainit din. Sa anong ginagamit mo la? Electric fan? Opo. Di at least maano ka. Tapos nagkaroon ka na pati ng number Ano yung 155? Puro stress, no? 155 po mga Saan yung kalingap. okay? Ano yung mo? Pinagkahanan mo ng Sa lang po yung sa barangay. Kada barangay. Ano to? Mga Ano, sardinas? Nagpila ka dyan? Nagpila ka? Opo. Sarap yan, sardinas. Hindi ka nahiya nagpila doon? Hindi naman Mahiya po pa dapat pagkain. kailangan maiiyak. Oo. Pagkain na pupunin, sayang din yan. Wala man dyan. Sa akin na to. Ay, bibigay naman. Wala kaming sardinas sa bahay. Yan, masarap ang sardinas Favorite ko yan. Maubos lagi. Ay, ang dami na Ay, meron pa po. Ay, shoutout sa DSWD Thank you po. Kasi binagyo dito sa Bicol. May mga po sila. Relief. Coco Martin, nandiyan. Kamusta naman si tito mo dito? Yes naman po. Ayos naman. Dito po yung place ni tito niya. So, sinakop na po ng sponsor na ipagawa na din. Kunting kortina lang. Busy din si tito mo sa trabaho, Opo. Sa, daw yun seaman, Siman. Iwan. Seaman, laging nasa dagat. Naglalawod. Naglalaot. Kalatapan Kumusta dito ka naluto? Okay pa naman, may laman pa naman yung tangke. Malinis po pati mga kalingap. Very good, dito ka talaga naluto? Opo. Malinis. Malinis Magaling, very good. Kasi usually pag dito tagal na kaya din nagluluto dito.
Diago, punas agad. Oo, malinis talaga pag mga babae, ano bro, malinis ano, Totoo. sa kusina. Organize pati yung sardinas, oh. Tapos yung lahat. Oo, organize. Kailangan na mga ano, parang tindahan. Very good, ano? Very good. Very good po si Janelle, kahit walang mama. Ay, si lola mo kayo nagturo sa'yo Dependent. Opo. na pagiging masinop, pagiging ano. Lala ko po. May strict po yung masyado. Ang po nga kaya si Janelle. Janelle. Si... Bakit Janelle? Comedy itong kasama ko. Pumasok sa Ay, wag na. Okay na kami dito. Nakita niyo po. Okay lang. Ano yung... May napansin ako sa electric pan ni Janelle. Oh. Anong electric pan ito, Janelle? Ba't ano? Nasira po kasi Oo. Kulang ng ilisin. Dalawa ata yan. Kawawa mo ng electric pan ni Janelle. dito ko naman po pati matutulog dito. Yung... Asan yung electric pan na binili natin? Nasa taas po. Yung sa kwarto. Dapat pala mayroon din silang... po yan. Nagtatago. Oo. Ano ang tawag dyan? So kapag ka nag-lunch or dinner, may kasabay ka dito, si Tito. Mag-isa ka lang? Kahit si Tito mo sana. May ano po kasi hindi man po kami sabay-sabay kumain. Ikaw. Anong tawag yan? Ceiling fan. Ceiling fan, baka naman. Oo. Di magano na lang tayo. Wala pa kasi si Janelle ng lagayan ng mga kalingap. Di bali baka sa Webes tuloy na po mga kalingap. Ribbon cutting. Medyo busy ang mga tao ay. Oo. May mga kailangan asikasuhin. Kagaya ng madami akong beneficiary, madaming bagyo. Kaya hindi din naasikaso mga kalingap. Pero kausap ko na si Kuya Bal. Sa Webes, baka pwede. Sure na yan kasi bukas may exam ka pala. Sayang Pero update lang naman po. half day? Umaga lang? Opo. Pwede hapon. Mga anong oras ng hapon? Bukas. Ayun. Alas lang. Mga buwan. Siguro, mga buwan. Ganun. Ayun, para ka. Bukas po. Parang iba ka ngayon Parang iba yung ngiti mo ngayon, Janelle May good news ka ba na sa amin? Na-excite lang po sa Ribbon cutting. Tsaka, may allowance ka ngayon basta tuloy lang sa pag-aaral, Be humble, kahit gumanda man na yung place mo. Tsaka meron po siyang sayang hindi natin na anong oras siya dadating yung classmate mo dito mo na. Kaya din natin makita din para kilala natin, no? Mahihain po yun. Oo. Ay, baliyain. At least may kasama ka. Oo. So share kayo na lang sa pagkain. Share kayo lagi. Minsan po. Minsan. Pero binibigyan din siya ng nanay niya. At least okay naman Kala ko ikaw na maging nanay din niya Minsan po, Pag-share. makain siya dito. Oo. Sabi ko, sabay-sabay. Minsan kayo din nag-share. Parang share lang, give and take lang Yan po mga kalingap. At sa Webes siguro, no? Ready ka na lang? At malinis naman sa sa bahay si Janelle mga kalingap. Kasi dito siya nagluluto. Usually kapag nilulutuan, kahit tiles may mga oil yan. Oil yan. God bless Janelle ha. Hindi kami Ano masabi mo sa natin? Sa vlog natin? Kanina pa. Ayan po mga kalingap. Yun si Janelle Yan yung sa pinakamagandang na vlog namin. Si Janelle. Janelle. Ano masasabi Janelle? Thank you. Ate tayo. Thank you. Dami ng isa. Yan at ayan po mga kalingap at sa Webes maybe at makapag-ribbon cutting na. Okay lang na kami, mauna na kami. Or gusto mo palagi kami na dito. Sige po.
Basta ano lang, may problema ka man, huwag kang mahiyang mag-chat na ano. Kagaya nung nakaraan, no, na parang na-short ka, so meron namang ano, budget dun si Tita OPT na isend ko sa'yo through Gcash. At sige, God bless mga kalingap, at patuloy lang po tayo sa sa pagsuporta sa ating mga videos, vlog. Kagaya nito, may mga ganito tayong napabahayan. Salamat kay Tita Ofi. Kagaya na bago, dati po ay nasa karton lang yung bahay. Ayun, ay maganda na. Ano, Janelle? Wow. Bakit Janelle? Nagantiin kasi si Alin. Pambihira ka Alin. Ayan, at paalam na. God bless. See you na lang sa chat ka na lang pag sa mga Webes or kung bukas mga hapon siya. Basta kausap ko nga si Kuya Bal. Kami, chatmate kami ni Kuya Bal. Chatmate. Ayan. Sige, bye-bye. Ayan po mga kalingap. Maraming salamat po sa panonood. Chat ka lang ha, kung may problema. Basta kuya mo kami ha. Thank you po. Mag-isa lang po kasi dito si Janelle, mga kalingap. Meron man po siyang kasama yung tito. Lagi din pong wala. Kaya, mag-isa lang. Kaya yung bata po ay kailangan ng friends. Yan, at meron po siya ditong classmate na pinatuloy. Janelle? Basta mabait, no? Yan, okay yun. Mapapagkatiwalaan. Okay yun. At salamat po ulit sa panunood. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. At sa lahat po ng charity vloggers, especially kina Kuya Val, Kalingap Rab. At sa miss ko din po kay Ma'am Buena. Maraming salamat po. God bless.